Hi everyone, this is Lei and it feels so good to be back and the sun is back as well. After weeks of rain, I think about 4 weeks, lagi siyang umuulan. So, ngayon lang ulit sumikat yung araw at nagkaroon ng konting araw. And for today, I'm just going to show you my Mabolo tree. Ano ba yung Mabolo tree? Yung Mabolo is a native of the Philippines na puno. Isa siyang indigenous sa atin. I think dito sa Luzon. Pero ngayon ay critically endangered na siya. Lately ko lang nalaman yung kahalagahan ng mga pagtatanim ng puno na native sa bansa natin. Not only because malapit na siyang malipol, kundi mahalaga to sa ecosystem natin, sa biodiversity, para sa mga iba pang nilalang na nakatira sa lupa. Ito yung bahay nila, pati yung mga ibon, yan yung gusto nilang tiran. Kasi napansin ko lang to because I have a little Mabolo tree and there are so many parang little creatures that lives on the leaves of the tree, tapos dinadapuan din siya lagi ng mga ibon. So I suppose ito yung gusto ng mga bagay na nakatira dito sa atin. Kaya, it is very important na magtanim tayo ng mga puno na indigenous sa bansa natin. And also, what can I say? Yung Mabolo, isa siyang from the family of persimmon. Nakakita na ako once ng Mabolo, pero once pa lang in my life. Kasi nga, critically endangered na siya. Wala nang nagtatanim, wala nang may puno nito. Siguro isang factor din is very slow growing yung puno ng Mabolo. Kasi, yung nito, timber, yung troso niya, isa sa pinakamatibay na kahoy sa buong mundo. So, siguro, that's one thing kaya siya naubos. Kinakahoy siya, ginagawa siyang furniture kasi nga iron-like din yung wood niya. And also, yun nga, slow growing. Pag tinanim mo siya, hindi ka agad malaki. Hindi mo kaagad siya makikita bilang isang malaking puno. In fact, meron ako ngayon dito na puno na it was just a giveaway from a wedding of an environmentalist. And I planted it. And 3 years na siya at sobrang liit pa rin din niya. Isang factor din, kinain ng kambing yung dahon niya. So that's why. And back to the Mabolo, hindi ko pa rin siya natikman. Pero ang bunga daw ng Mabolo is reddish orange na bilog. Ang tawag sa kanya is velvet apple. So ang mga nanay ko, mga tita ko, yung mga matatanda, nakatikim na sila nito, and sabi nila meron siyang parang sour taste na masarap. Gustong-gusto nila yung Mabolo. So ako naman, inaalagaan kong mabuti yung nag-iisa kong Philippine Native Tree dito sa aking garden because gusto ko siyang makita na mamunga at gusto ko rin makita ng iba na meron ako nito sa akin, not just like yung fire tree, kasi ang dami ko na natanim. Nagtanim ako ng mga bamboo, fire tree when we moved in here 3 years ago. But little did I know, hindi naman advisable yon to plant. Kasi meron tayong mga native trees na atin talaga na pwede nating i-plant. Just like yung fire tree, tinanim ko siya for its flowers. Pero meron naman pala tayong mga native na namumulaklak din. Just like Nara or Banaba. So now, hindi ko alam kung paano nang gagawin ko dito sa mga natanim ko, but I'm planning na makapagtanim pa ako ng mga halaman at mga puno na indigenous lang doon sa bansa natin. Just like ilang-ilang, I'm also planning to have Nara and what's that with purple flowers? Banaba pala. Yun. So, yun yung mga gusto kong ma-add pa dito sa garden ko and also sa paligid. Kasi, usually, yung mga Philippine native trees natin, mga endangered species na siya. Especially this Mabolo tree, ang tag na sa kanya is critically endangered. Ibig sabihin, malapit na siyang malipol. Malapit na siyang maubos sa mundo. Nabibilang mo na lang. So,
I suggest dun sa mga fellow gardeners ko na Filipino, tanim tayo nito. Kung meron kayong space sa garden nyo, magtanim tayo para hindi siya maubos at para makita rin ng mga susunod na generation kung ano yung mga sariling atin. Saka matikman din nila as well. So, papakita ko na sa inyo ngayon yung aking Mabolo tree. So, this is now my Mabolo tree. This has been planted here for about 3 years already. And slow growing talaga siya. One thing, kaya medyo natagalan siya sa paglaki is, paborito siyang kainin ng mga kambing namin. So, that's why, ang ginawa ko na lang is, nagpalagay na lang ako ng mga harang from our bamboo para magpakinabang din yung bamboo. So, hinarangan siya para hindi na siya makain ng mga kambing namin. And this is what the leaves look like. Ito yung baby leaf niya. Ito naman daming nakatirang echos. Langgam ata to. But still, it's not harming naman the plant. Wala namang aphids. And yung leaf niya is growing big already. And ayan, mukha siyang medyo mango leaf. Medyo may hawig, but the texture is not like mango. Tapos, I'm fertilizing it with leaves and compost. Nakamulch siya kasi nag-grow masyado yung mga weeds and grasses kasi tag-ulan. And I'm making sure na inaalagaan ko siya this rainy season kasi this is the season where every plant will grow biggest kasi yung rain is meron siyang kasamang rooting hormone. So, gustong-gusto siya ng mga halaman. Talagang nagiging healthy. And, ano pa ba? I don't know. I post this on a Facebook group called Filipino Native Tree enthusiast, and one replied na meron siya nito and nagbigay sa kanya to ng fruit for 9 years. So, parang ayoko na maabutin siya ng 9 years. So, what I would do is talagang ipa-fertilize ko siya ng gusto. Todo. Tingnan natin kung mapabunga ko siya or mapalaki ko siya within at least 5 or 6 years. Basta wag namang 9 years kasi tanda ko na nun. And ayan siya. So ako, I'm featuring this because I would like to encourage my fellow Filipino gardeners and farmers to plant at least one of this tree sa kanilang garden or sa kanilang yard if you still have space, kasi nabibilang na lang daw ang mga mabolo sa mundo. I haven't tasted one fruit in my life, so that's one reason also kaya gusto ko siya mapabunga agad. Yan. My mom has one pa na giveaway nga from the wedding. I think of a DENR personnel, I suppose, basta ganon. So, kaya lang nag-root na siya sa yung root niya, lumagpas na dun sa black bag. So, hindi na niya mabunot. Kaya hindi ko na madala dito sa aking yard. Pero tatry pa rin namin since it's the rainy season at madaling magpag-grow ngayon within the rainy season. So, ayan. That's how a little Mabolo tree look like for those who haven't seen one. Yan, so I've shown you how my Mabolo tree has grown so far in the 3 years that I've planted it. And siguro hindi ko alam kung makakabili ako online or makaka-order ako sa mga plant nurseries ng, at least I would like to add 2 more siguro Mabolo tree, 1 banaba, 1 lara, and 1 ilang-ilang. Gusto kong makapagtanim ngayon ng Philippine native plants and trees. Isa na akong makabayan pagdating sa gardening also.
puso. Kasi concerned din ako sa biodiversity at sa ecosystem natin. In fact, lagi ko pinapakain yung mga ibon na mga ligaw dito sa bakura namin para dito sila tumira. And so far, kukonti sila ngayon kasi maraming bunga ang mga puno, may nakakain sila. Pero during summer, talagang sobrang dami nila dito kasi yung mga miss namin ang kanin, yung mga tira sa kaldero, iniipon ko yon sa string and then I'm feeding it to them. And also yung mga leftover foods like yung mga tinapay and rice, pinifeed ko rin para may makain sila at hindi sila mamatay during the dry season. But since it's the rainy season and maraming may bunga ngayon, siguro yung mga atis na inaabangan nyo sa puno na nahinog na unahan kayo ng ibon, yung mga bayabas na iniibuan nahinog, unahan na kayo ng mga ibon. So medyo konti sila ngayon kasi marami silang pagkain sa labas. But nevertheless, I'm still feeding them. And yun nga, biodiversity, yung gusto kong mangyari dito sa yard. It's not just the selfish motive of planning what's uso or magtatanim ako nito para maibenta ko kasi ito yung click. So, pwede rin kasama yun, yung commercialism. But, nevertheless, huwag natin kalimutan yung natin, native sa atin. So, yun lang. Baka nadaldala na kayo sa akin. Till my next video.